Tatlong katao sa Kawayan, Ilocos Sur huli sa checkpoint matapos mabisto ang mga krudo na nabili umano sa motorpool. Naka-alerto Ivy Hernando. Inaresto ng pulisya ang 51 anyos na si Francisco Domondon at dalawa niyang kasama sa checkpoint ng Kawayan, Ilocos Sur dahil sa kahina-hinalang container na karga ng sinasakyan nilang tricycle. Nadiskubre may lamang krudo ang 6 na container. Na-find out na sa motorpool ng Bigan City. Hindi dapat ibinibinta yung gasolina doon para sa mga service vehicle nila. Tawag da nga na laka, da kami mga taltalo nin ako, da mo so pwede dyan kusjemi, so nga matipid na. Ayon kay Dumondon, nabili nila ng 750 pesos kada isang galon ng krudo. Gagamitin sana nila sa pagpapatubig sa bukid. Tumangging mabigay ng pahayag ang dalawa habang walang nagpaunlak ng panayam sa mga empleyado ng motorpool na pag-aari ng provincial government ng Ilocos Sur. Yung nagtinda, yung empleyado doon sa motorpool, pwede natin siyang kasuhan. It's either theft or magpo-fall ng qualified theft. Palano babawi ka ma'am, namabalin, isublik alat ako managitan, tadamok pa mo natin matiliw di kasta ta. Kasong anti-fencing law ang isa sa palaban sa tatlo. Paliwanag ng otoridad, ignorance of the law, excuses no one. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amianan.